Hello guys, Nestle here. A-attend ako ng seminar ngayon. So, before that, gusto kong ipakita sa inyo ang laman ng aking green bag. At itong aking green bag ay ginagamit ko sa aking work. So, ang tawag dito ay working bag. So, ipapakita ko lang ngayon kung anong laman ng aking green bag or aking working bag. Wala lang talaga akong magawa. And ang laman ng aking green bag, una, may apple ako. Isa na nga lang tong apple na to kasi kahapon dalawa to, kinain ko na yung isa. Saka lagi akong may dalang apple or banana dahil minsan sa trabaho or pag nagdadrive ka bigla ang nagugutom, may dala akong apple. Ito ang aking planner. May planner si Nestle. Ito ang planner na walang calendar. Wala siyang calendar kasi tinanggal ko ang kanyang calendar. Pero pwede lang ako magsulat-sulat dyan. And then may dalawa akong ballpen. Itong ballpen na to, ginagamit ko panglahatan. Tapos ito, sinisave ko talaga tong ballpen na to. Naghahanap ako ng ganitong ballpen at kung sino man or kung makapanood ka naman at alam mo kung saan mabibili tong ballpen na to, please, ayan, i-ano mo naman ako kasi gusto ko yung ballpen na to. Gusto ko talaga siya. Sinisave ko talaga siya. Ang aking planner na walang plano. Ito yun. May chocolate ako. Ayan. Bakit ako may chocolate? Kasi minsan, pag nagtatrabaho ako, ang aking sugar ay bumababa. Bumababa siya aking sugar lang pag nagugutom ako. So, kailangan ako may konting matamis. Minsan yung kasama ko, may diabetes siya. Kailangan niya minsan ng chocolate pag bumababa yung kanyang sugar. So, ang maganda lang sa bag na to, pag ayaw kong gamitin tong bag, kunin ko na lang to. Bibit-bitin ko na, ilalagay ko na lang to sa bag na gagamitin ko. Kasi nandito lahat ng aking kailangan. Tingnan natin kung anong laman nito. Well, see, di ba? Ayan ang laman. Yan. Wallet. Ito ang aking wallet. Ang wallet na walang laman. Ayan ang aking wallet. Ang aking Mother Earth. So, walang laman. Tapos yung mga may ganito ako na, binibili to yearly sa kasama ko sa trabaho. So, may mga discount mga discount na ganito. Tawag dito, basta yan discount. So, next month, ito sa gym, free free sa gym to next month, gagamitin ko na siya. Iba't ibang dito, mga discount na pwedeng gamitin sa mga store na nandito din. Ayan. Kailangan yan dahil nagagamit ko yan sa burger, mga ganun. Yan ang aking wallet na pang malakasan niya ang wallet ko. Oh. Maliit lang. Power bank. Importante ang power bank para kung saan-saan pumupunta. Lalo na pag sa trabaho, drive. Minsan sa mga forest tayo na-drive. Di natin So may dala ko laging power bank. Salamin. Dito dinala ko to kahapon kasi mainit kahapon sobra. Pero ngayon, wala namang init kaya iiwan ko na to para hindi mag-ano sa aking bag. Salamin. Tissue. Ang aking tissue, sa hindi talaga nawawala sa aking bag. Kahit saan, lahat ng bag ko may ganitong tissue kasi nga kahit ganto-ganto naman ang ilong ko, is so sensitive, you know. Sensitive ang aking ilong. May maamoy lang ako na hindi kanais-nais. Wala nang aking ilong, nagse-separate na siya. Tissue, importante. Alcohol. Ito alcohol to sa Pilipinas. Meron akong alcohol sa trabaho talaga. Kasi mabango to eh. Yung sa trabaho walang amoy. Pero sa trabaho talaga may sarili kaming alcohol na ginagamit. Yun. Ito, nilalagay ko lang pang extra dito sa bag ko. Alcohol. At, ang importante, dahil hindi ako masyado namang nagme-makeup, kailangan ko ng Johnson's Baby Powder. Ang aking pangmalakasan. Ito talaga ang aking pangmalakasan. Johnson's Baby Powder. Pangmalakasan ko to. Mapa-winter, mapa-summer, mapa-spring, mapa-autumn. Johnson's Baby Powder.
Ito ang napaka-importante. Why? Kasi ito ay aking medicine. Inaatake ako ng aking migraine at minsan hindi ko alam kung kung kailan siya dumarating. So, lagi akong may medisina. Tapos, yun, alam nyo ba ang gamit nito? Ito, to? Perfume to. Pag spray. Siyempre, hindi natin alam yung, ganon. Kasi, hindi ako masyado nagpe-perfume kasi sa trabaho, bawal ang perfume. At, hindi rin ako pwedeng mag-perfume kasi may allergy ako sa sobrang strong na perfume. Ito ang aking, spray sa ilong. Dahil minsan, ang kati-kati ng ilong ko pag, hindi talaga ako minsan nakakahinga. At itong spray na to ang nakakatulong sa akin para ako ay guminhawa. Minsan, kasi panay ang ganun ko. Kung makikita nyo yung mga video ko, minsan gumaganon ako. Ganon. Yun na yun. May allergy ako. Ito ay eye drop ko. Sa allergy din to. Allergic. And, syempre may mga extra tayo pag masusugatan. May mga band-aid tayo. Iba-ibang klaseng band-aid. Pabilog. Paano. Yan. Medicine. Iba-ibang klase to. May 1 gram. May 500. Kainin ko na lang siya lahat. O, diba? Allergy. Puro allergy. Pang-allergy. Ang dami ko mga pang-allergy. Ito naman. Alam nyo ba kung ano ito? Nakakadry yung yung alcohol. So, hindi ako pwedeng mawalan ng cream sa kamay. Ganyan. Ito lang ang nilalagay ko para maliit lang. Sa bed ko, may ganito ako. Kasi minsan sa gabi, naiirita ako. Hindi ko may maganon yung mga kamay ko kasi na-dry. So, sa bed ko, sa bed ko, meron akong ganito. Tapos, dito sa upuan, dito sa may table ko, meron din akong ganito. Sa CR, meron din. Girl, kailangan tayong handa. Meron akong ito, maliit. At may malaki dahil hindi natin alam kailan tayo dadatnan. Dapat meron tayo, diba? May mga tissue. Marami akong tissue. Mga extra, ayan. Mga medicine, band-aid. At ang isa pa, ito. Ito! Naubos natin. Ang mahilig talaga sa ganito, ang bango nito, fresh. Ang mahilig talaga sa ganito, yung kapatid ko. Ito maganda to. Social to ha. Ganun lang. Tsaka mabango siya. Ubus na siya. At tsaka ito, binili ko pa to sa Singapore. Dahil ang kapatid ko, sabi niya ang anuhin kong airlines ay Singapore Airlines para makabili ako ng ganito sa Singapore. Tapos meron lang din pala nito sa Pilipinas. Bumili ako, ang dami kong biniling ganito sa Singapore. Tapos makita-kita ko sa Watson sa Singapore. Makita ko sa Pilipinas marami rin. So namili na rin ako. Kaya lang ubos na siya dahil ang kapatid ko addict siya sa ganito eh. Kasi mabango siya. Tapos ganito lang siya. Nakaka-relax talaga siya. Tsaka hindi siya matapang kasi yung mga ganito, maraming ganito na hindi ako po pwede. Pero ito, pwede ako. Kasi pag sobrang strong na yung sa amoy ko, hahatching na ako ng hatching hanggat unti-unti na siyang kakati. Nakaka-relax. Pag may migraine, masarap siya. Kailang paubos na siya, kunti na lang. So, magpapabili ako. Sa uwi ng Pilipinas, magpapabili ako ng ganito. Ayan. Yan ang laman. Itong wallet na to, binili to sa akin ng aking kapatid. Pasalubong niya to nung galing siya ng Vietnam. So, ayan. And then, may isa pa. Oh, another wallet. Ayan. Itong wallet to, matagal na to sa akin. Tapos, nililipat-lipat ko lang to pag yung gamit kong bag iba-iba. Kasi ang laman nito ay rosary to na bigay ng aking mother. Birthday gift niya to sa akin. Ayan. Ang bango nito. Mabango siya eh. Ayan. Birthday gift to sa akin ng aking mama. Lagi-lagi ko itong binibit-bit. Sabi niya sa akin, nung nakita niya daw to, ako ang naalala niya. So, binigay ito sa akin. Kaya lagi ko itong bit-bit. At mayroon pang isa dito. Ito naman yung rosary na lagi kong ginagamit pag nagro-rosary.
Ito naman, kasi favorite ko yung ano, red color. Ang nagbigay nito sa akin ng aking kaibigan. Matagal na to, super tagal-tagal na to, ilang years na to. Ilang years na to sa akin. Ayan. Lagi ko silang bit-bit. Ayan. Pag nagta-travel ako, lagi ko yung bit-bit. Ayan, so, ay, meron pa pala, ayan, yung nakasabit. Siyempre, kailangan natin ng ID. Ang aking ID and then ang susi ng ano para makapasok ka. Yung tag para makapasok ka. Kasi makakalimutin ako kaya ginanyan ko na siya. Nilagay ko na siya dyan, oh, diba? Safe. So, that's it for today. Yung mga importante talaga sa akin ng aking mga ano, medicine dahil ang aking allergy ay active. Super active. Okay nang wala ko. Makeup, wala talaga. Hindi talaga ako mahilig sa makeup. Kaya walang mga makeup dito or kahit na anong ano-ano sa labi. Wala kasi hindi ako mahilig sa makeup. So, ibabalik na natin ang laman ng aking bag. At pag mag-change ako ng bag, ito lang bibit-biting ko. Dahil nandito na everything. Everything na aking kailangan. Yan. Ngayon alam nyo na ang laman ng aking green working bag. Ayan. Nandyan ang aking name tag. Nandyan na rin para hindi ko nakakalimutan. Ayan. Ayan ang laman ng aking green working bag. Tsaka kahit marami siyang laman, hindi siya mabigat. Ayan na siya. Diba? Yan ang aking working bag. And alam nyo na kung ano ang laman ng aking working bag. Paulit-ulit, paulit-ulit, unlimited. So, that's it for today. And huwag mong kalilimutan na i-click ang bell para mat-notify ka sa mga susunod ko mga video. Diba? Hindi naman to forsahan, pero pag gusto mo lang naman din. So, yun lang. Sa mga susunod na mga bag review, sa mga susunod ko pa mga video, and hope na na-enjoy ka sa aking green working bag. Ano tawag doon? What's in my bag? What's in my green working bag? Hanggang doon na lang at atin pa ako ng seminar. So, bye-bye.